ko yung baby ko. And papunta kami ngayon dito sa Bicentennial Park, dito sa may Bantay. So mamamasyal kami. At tingnan natin kung makakapasok tayo mga ka-explorer, no? Kasi napakahaba ng pila at napakadaming tao dito ngayon. So tara na. So yan na po mga ka-explorer, medyo mahaba yung pila. Yan, napakadaming tao dito. May mga riders din na pumunta ngayon. May meeting kasi kami mga XR City officer dito. Sinama ko na yung mga baby ko para naman na makapasyal din sila. Hi, okay ka baby, hi. Hi. Ayan. Ayan o, ang OIC ng Candon. Hello, Ma'am Vanessa. Alright. 1 hour later. But you better make it soon. You can reach me by heaven. Saan po mga ka-explorer dito na sa loob? So, ayan, maganda dito, magandang pasyalan. Ayan po. Maraming pwedeng paglaruan yung mga bata, yung mga anak nyo, tulad sa akin, dinala ko ngayon. At meron din siyang mga food courts. Ayan po. So, andito kompleto na lahat. Magandang pasyalan ng family dito mga ka-explorer, no? Meron siyang live band. Ayan, nasa harap, sa likuran ko. Ayan po. So good afternoon mga ka-explorer, datoy tiunig ti Bicentennial Park tatta. And datoy may sakadwa tayo ni Sir Piano nga tourist police ditoy. Kaya numay tayo damagen no anya ti ubrayan tayo sakbay ken no datoy tiunigen. So sir, good evening sir. Yes ma'am sir, good evening to everybody. Umuno-unay ma'am sir, QR code tayo DJ kwa, DJ entrance gate. Tapos no makagatang tayo ti meriendahan ken kanen tayo lang ijay food park. Apo, sakbay tayo nga sumreg dito park. Tabawal ti mangan ken nagmerienda dito park. Ijay lang apo. Lang. Ayun, so DJ mga ka-explorer no, bawal gayam iti mga serek ti makan dito mismo enti park. So GNT food park lang ti mabalin sir. So sir, thank you sir. Ni Bagarabi sir. Sorry lo ko sir. Bale, ipirok yun to dyan ti YouTube sir, Ilocano Explorer Riders Channel. When sir. Sige sir, thank you. Alright.